Tingnan nyo ha. Diba masakit? O, diba? Okay. Baka mo na lang. Tingnan mo ha. Ito namamaga, diba? Opo. Yuko ka ng konti. Sige pa na, katulad kanina. Diba namamaga yung likuran ng nanay mo? Dito pantay, diba? Opo. Yan yung sinasabi niyang bumibigat ang likuran niya. Yan, para puto. Pag dito, kailangan natapalan. Yun nga lang, sinabihan ko na siya kanina. Sinabi ko na yun sa nanay mo na magdala siya ng damit extra. Ilan taon na kayo, Nay? 68. Malapit na pala kayo mag-70, no? Opo. Okay lang yan. Wala kayo mag-70. Tignan nyo ha. Tignan mo yan ha. Tignan ka matagal dyan. Ayusin na lang natin yung beef niyan. Kung patatagal mo, 1 minute. Sinabi ko sa inyo, may nag-iingit sa inyo. Kaya bibigyan ko kayo pantapon. Analangin. Mga tao, gumawa ka ng mabuti, masama ka. Gumawa ka ng masama, masama ka pa rin. Hindi nila alam, yung hirap at sakripisyo mo, hindi nila nakikita. Tsaka alam ko yun kung bakit nainggit. Huwag mo na banggitin. Sa sinabi lang yun ng ano, tataka ko yung stick. Hindi ko na nga inawakan yung stick, di ba? Opo. Kita mo naman. Ano muna. Sundan natin ulit. Alam, bili ko ng inventa ko na lang. 50. Sige, 50 lang. Opo. White meat, makita mo, kito. Opo. Kaya yung white meat, di ba? Alam niyo naman yan, pag bumibig ng white meat. Kaya yan. Kaya yung likuran mo, para kang ano, kuminis. Kaya yung pitong halamang gamot ang pinakamabisa doon. Kaya hindi mo napapansin yung daliri ko. Sobrang kinis. Pag lumahawak ako sa inyo, yung dahil dito. Alam pag maghapon ako nag-ihila, kumikinis yung daliri ko. Dati daming kalyo nito. Bakal hawak ko lagi. Araw-araw may grasa kamay ko. Hindi nga ako nagpuputol ng kuko dahil pag wala kang kuko, may umawak ng mga piyesa dahil ano, sila mahaba ko ng konti. Kaya nga dati hindi ako nakakain ng nakakamay. Over lamig yan. Haba muna natin. Kailan muna natin. Pause. Pause mo muna. Pumasok yung hangin. Ang ayaw ko lang nito, alam mo. Pag nagaganito ako, yung huli na, wala na akong sinusunda. Kasi yung kamay ko, hindi ako makapagbasa. Naabot ako ng isang klating o 3 oras bago ko mabasa kamay ko. Kasi mainit ang palad ko. Lahat ng controller ng lakas at spiritual ko nasa gitna ng palad ko na. Pagka nagagamot ako mga misanin, kung may mga sapi, buong katawan ko meron protection. Pero pagka ganito, naghihilot na ako, nilalagay ko lahat ng aura ko sa gitna ng palad ko. Kasi kami kung gumagana, tsaka panalangin sa isip. Naplaki ng 17. Takas na. Okay. Pause muna tayo. Tingnan natin kung may pawis. Angat. Umpisa.
konti pa lang, di ba? Opo. Hintay mo ulit, lalabas na yan. Yung unang ano yan, wala. Overlamig kasi ito eh. Yan o, na-dry yung ano niya. Oh. Diba yung kanina, pawis yung isa? Yun na yung pawis niya lumabas. Samatay sa batok. Yan ang ano rito, mauling. Kaya sabi sa minsan, malaking kandila. Kasi para malaking sakop ng apoy. Isa sa maliit. Katulad ng kisimon. Yup. Isang peraso na kahit local lang. Okay na. Mamaya naman ulit. Hindi natin. Tignan mo ha. Tignan mo ha. Papantayan ha. Dami. Tignan mo ha. Tignan mo. Nawala na yung bukol, di ba? Oo. Hindi, atras mo lang konti. Diba, nawala na yung bukol. O, di ba? Straight nyo na eh. Okay, atras ka lang ng konti para makita. Kita? Oo. Simulan natin to. Di ba? Pumapantay na, no? Yuko ulit na eh. Yuko. O, nawala na yung parang umaumbok, di ba? Opo. Iilutin na yan. Sige. Yan yung lang yung likuran nyo na eh. Huwag kayo masyadong yuyuko. Laban nyo lang yung paa nyo pag tinulak na tutulak kayo ka. Gumang na. Ngayon, ano pakaramdam nyo ngayon? Sarap na. Magang na. Hindi na rin mabigat yung paa nyo. Yung likuran nyo. Hindi na. Tuturugin ko lang yung mga natitirang lamig ha. Is lang. Inhale, exhale lang na. Dudurugin lang yan. Parang puto. Nararamdaman nyo? Pero malambot na yung ano nyo. Di ba? Hindi na umaalon-alon, no? Tingnan mo. Ayun na, di ba? Hindi katulad kanina, no? Tingnan mo, mabilis na. Parang parang alam mo may wax na pampadulas, no? Parang flooring na yung ano nyo, yung likuran nyo. Hindi katulad kanina, tumatalon-talon yung daliri ko. Yan yung sinasabing lamig na. Kasi na kayo, 68 magsi-70 na kayo. Dati yung trabaho yan. Ang katulad yan doon sa amin ng babae. Yung sa likod, yung ano niya, dito niya, sobrang lamig. Yung tinapala ko. So, sobrang lamig. Relax. Wait lang na yun. Labas niyo yung dibdib niyo. Yan. Di ba? Diretso-diretso na. Pwede lang. Relax lang ha. Relax. Harap sa akin. Dito tayo banda. Yan. Diyan ka na. Yan. Sige po kayo dyan. Hindi. Diyan ka dito kayo po kayo. Sige po lang. Hindi po. Iusin ko lang lahat ng hangin nyo sa katawan. Para may circulate. Straight lang na. Straight. Kailangan nyo lang ha.
Yun, tumunog, di ba? Sarap. Relax lang, ha? Ako lang, ako lang. Kailangan nyo lang, ako lang. Kasi bukas na yung ugat na doon sa likuran. Mas magana, ako lang. Ganyan yun, ang ng braso nyo. Ang yellow. Straight. Straight ang katawan ay. Tingnan lang. Ako pero lamig to eh. Kaya... Salo pa itong mga... Relax lang. Gangin nyo lang na eh. Sunod nyo lang. Sunod nyo pa. Yan. Okay na. Yun. Sunod nyo lang. Yun. Balaga pa. Sarap. Parang ano. Parang armalite. Parang armalite. Sarap nan ma. Armalite. Tingin nyo lang. Yun. Parang armalite na. Malambot na. Ganyan. Ay, dila. Ganito. Kamay nyo, ganyan nyo. Okay, sapato. Yan. Huwag nyo masyado. Yan lang. Wala ha. Yung bagsak nyo lang. Bagsak lang yung katawan nyo. Sige, bagsak nyo. Huwag kayo matakot. Okay, ayusin natin ay. Normal lang. Relax nyo lang. Pasukan nyo lang yung kamay ko. Yan, normal lang. Sige, bagsak nyo yung paa nyo. Ayan. Okay na, pag yan, yan. Ay, okay. Hindi na mayos. Hindi nga. Sige pa. Hop. Tayo. Lagyan sa ano. Ulo ulit. Yan. Relax lang. Sandal. Hindi na mayos. Inhale. Bitawan nyo na yan. Upo. Galaw-galaw nyo yung katawan nyo. Ayos ka na ba ma? Galaw nyo yung leg nyo. Dahan-dahan lang. Harap tingin doon. Ganun lang. Dahan-dahan. Ano parang daw? Wala Okay. na. Straight lang. Hindi, ako lang. Kaya nyo lang. Wala na. Wala na. Kabila. Tingnan natin. Check natin. Double check. Talikod. Tingnan natin. Salit ang katawan. Wala na. Hindi na masakit. Hindi na. Nakakalawit na. Opo. At ito. Wala na. Wala na. Wala na. Ang paramdam nyo na eh. Harap na kayo. Ang paramdam nyo. Tayo muna kayo. Para ano, galaw-galaw nyo lang katawan nyo. Natural lang galaw na eh. Relax nyo lang yung sarili nyo. Tingnan nyo kung anong pinagbago kanina. Kanina mabigat, ngayon magaan. Yung paa nyo, sinabi nyo kaninang mabigat, magaan. Magaan na. Parang ano? Parang ano na. Ano? Sige sabihin nyo. Kayo nakakaramdam nyo katawan nyo yun eh. Hindi naman ako pwede manghula. Anong paramdam nyo? Magaan na. Maganda yung parang ano na. Parang akala mo bata. Magaan na. Para mabilis kang gumalaw, parang bata na ang katawan mo. Yung balikat nyo, angat-angat nyo. Yung hangin nyo sa katawan. Sige, diretso lang. Ano? Okay na. Okay na? Wala nang sakit? Wala na. Okay na? Hindi na mabigat, hindi na sumasakit ulo nyo. Hindi na. Pantay na likod nyo. Overlamig eh. Huwag kayong maliligo ha. Okay na. Isang araw mali marga. Ngayon, bukas huwag kayong maliligo. Susunod na araw pa kayo makakaligo. Sa maghapon, bukas kayo pwede maligo. Bago kayo maligo, maglagay muna kayo ng langis ha. Langis na nilalagay. At yung paa nyo. Okay na, Nay. Wala na sakit. Salamat sa Panginoon. Okay. Okay na.